Report! Narekober sa sitio Kabalitian na Barangay Santa Maria sa Nicolas, Pangasinan ang aabot sa 60 armas at pampasabog na pagmamay-ari ng mga dating miyembro ng grupong Kilusang Larangang Guerrilla Caraballo matapos ipagbigay alam ng dating miyembro sa otoridad. Kabilang sa mga na-recover ang 55 rounds ng ammunition, 3 rifle grenade, 2 magazine ng M16 rifle at isang generator set. Dahil dito muling hinimok ng 71st Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Benny Sinca ang mga residente sa lugar na maging mapanuri at makiisa sa ahensya upang mapanatili ang kapayapaan sa lalawigan. Tinagti na opisyal na patuloy ang mga peace and development programs para sa mga komunidad at suporta sa mga nagnanais magbalik loob sa gobyerno. Kasama mo mula dito sa IFM Tagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.